Matapos ang groundbreaking ceremony, Nobyembre noong 2023, puspusan pa rin ang konstruksyon ng pamahalaang panlalawigan ng reflecting pool at interactive fountain na parte ng redevelopment project ng Pangasinan Capitol Complex. Ang mga ito nakikitang magiging bagong atraksyon sa probinsya. The iconic Capitol building from the beach will be the first and probably possibly the longest reflecting pool in the whole country. Binigyang diin din ni Governor Gico na layunin ng proyekto ang hindi lamang magbigay ng saya kundi maging simbolo rin ng kaunlaran ng Pangasinan. Malaki raw ang potensyal nitong magbigay ng kakaibang karanasan sa mga bisita. Bukod pa rito, ipinahayag ng lokal na pamahalaan na ang proyektong ito ay bahagi ng mas malawak na plano ng pagpapaganda sa Provincial Capitol Complex. Kasama na rin dito ang iba't ibang redevelopment projects na naglalayong gawing sentro ng turismo at kultura ang lugar. Valerie Dismaya, RNG News.